stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. Isang magandang tanghali po mga karehiyon at welcome sa inyong online tambayan tuwing tanghalian dito po sa CLTV 36. Ito po ang CLTV 36 News Stream. The scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin. Kabalen, karehiyon, marami hong mga balita ang sumalubong sa atin ngayong araw ho ng Lunes, June 8, 2026. Marami hong nakikibalita dito ho sa nangyaring pagyanig dyan ho sa may Mindanao, partikular sa Sarangani, Maya-maya maghahatid po ako ng detalye kaugnay ng balitang yan
At dito rin, meron tayong namomonitor na pagbigat naman ng daloy ng trapiko dyan sa may San Jose, Ciudad San Fernando. Ano? Kumusta ho kayo mga karehiyon? Araw ho ng Lunes ngayon. Makibalita ho dito sa ating online tambayan. Live ho tayong napapanood sa iba't ibang social media pages ng CLTV 36. Live ho ito sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Live na live din ito, karehiyon sa telebisyon, Luzon, Visayas at Mindanao. Napapanood ito via Signal Channel 115. At ganyan din ho sa Air Cable Converge Channel 71 at sa ating 37 cable partners dito naman po sa Central Luzon. Live na live din tayo sa Free TV Channel 38 Channel 38 Channel 36 ano? Sorry ito si Kuya Justin Lilipat yung channel. Hindi. 37 cable partners sa Central Luzon at Free TV Channel 36. Ayan. Yan ho, doon tayo napapanood mga karehiyon. Ano? Simulan na ho natin ang balitaan. Narito po ang mga headlines na ating tatalakayin ngayong araw po ng Lunes, June 8th. Magnitude 7.8 na lindol yumanig sa Sarangani. Tsunami warning inilabas ng PHIVOLTS. Update naman sa gumuhong gusali sa Angeles City na pag-alaman na 7 sa 28 na bilang ng mga nasawi ang hindi po trabahador sa construction site. 3D scanning at forensic documentation isinagawa na ng SOCO sa gumuhong gusali sa Balibago. Balik eskwela, school year 2026 to 2027, opisyal na hong nagsimula. $500 megawatt solar project itatayo sa New Clark City. At Levi and Tess Laos Foundation inilunsad kasabay po ng kaarawan ni Ma'am Tess Laos. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan, mga balitang may paggagamitan muna tayo. Simulan ho natin, ito ulitin ko lamang, advisory mula po sa NLEX. Ayan, kung nakikita ninyo, yun pong mga bumabaybay sa North Luzon Expressway, partikular itong mga bumabiyahe patungo po ng norte o yung northbound portion
Diyan ho sa bahagi ng San Fernando exit o yung San Fernando interchange sa may bandang San Jose ay asahan ho ninyo mga karehiyon yung bahagyang pagbabagal ng daloy ng trapiko. Diyan ho sa may northbound portion ng North Luzon Expressway, diyan ho sa may bahagi ng San Fernando, Pampanga. Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36. Sa mga lumuluwas ho, mga karehiyon, ito ho yung sitwasyon. Balintawak Toll Plaza as of 12 noon. Ngayon pong tanghali, light traffic. Mindanao Toll Plaza, light traffic din. Diyan sa may Lawang Bato, Valenzuela, southbound going to Metro Manila, asahan po yung light traffic. Do kanina merong road crash. San Fernando, nakalagay dito, light traffic. Pero diyan ho sa monitoring natin sa ground, ay makikita ho mga karehiyon, merong bahagyang bottleneck diyan ho sa section ng San Jose, San Fernando, southbound portion ng NLEX. Kuya Justin, bago tayo magpatuloy sa balitaan, pa-shoutout ka naman. May nakikibalita sa atin ngayong umaga o ngayong tanghali. Actually, good morning ulit, Idol. Maulan na panahon tuwing hapon. Keep safe. Ayan, isang magandang tanghali kay Jovi Malyari. Ayan, kung mayroon ho kayong mga comment, At every 36 news stream. o di kaya naman nais ipabati, ipa-shoutout. Ayan, gaya na lamang ng ating kaibigan Joel Stephen Manalo, nakikibalita rin mula po dyan sa may Santo Domingo, Minalin, Pampanga. May payugto, Kabalen, Joel Stephen. Ayan, kumusta kong Joel? 36 news stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Na tama, matudesisyon, na tama. Puntahan naman ho natin ngayon itong latest mula po sa DOST Pag-asa. Alamin naman natin ang magiging taya ng ating panahon. Narito po si Chanel Dominguez mula sa DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Lunes, June 8, 2026. Wala naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero patuloy pa rin ang pag-iral ng southwest monsoon or habagat na bahagyang humina at dito na lamang umiiral sa western section ng northern at central Luzon. Sa nalalabing bahagi naman ng ating bansa, localized thunderstorm ang inaasahan natin na magdadala ng mga panandaliang buhos ng pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin dulot ng habagat, makakaranas ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa buong Ilocos Region, pati na rin sa may Zambales. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, kasama ang Metro Manila, inaasahan natin ang bahagya hanggang sa maulap na papawiri na may mga isolated rain showers o kaya mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Kung mapapansin po natin, nag-announce na po tayo ng pag-umpisa po natin ng tag-ulan pero nakakaranas pa rin tayo ng mga init at maalinsangan na tanghali hanggang hapon sa mga laking bahagi po ng ating bansa. Yun po ay dahil meron po tayong tinatawag na monsoon break or kung minsan humihina po yung epekto ng habagat at sa ilang bahagi lamang po ng ating bansa ito nakakaapekto. Pero kahit dahil po nasa panahon po tayo ng tag-ulan, malaki pa rin po ang posibilidad ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. So ugaliin po natin i-check ang social media pages ng Pag-asa hinggil sa nilalabas po natin thunderstorm advisory at magdala po tayo lagi ng payong.
Agwat ng temperatura para sa Metro Manila 23 to 31 degrees Celsius, Lawag 24 to 32 degrees Celsius. For Tuguegarao 25 to 36 degrees Celsius, Baguio 17 to 24 degrees Celsius. For Tagaytay 23 to 31 degrees Celsius at Legazpi 26 to 34 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan, buong Visayas at Mindanao, yun din po inaasahan natin. Maaliwalas na panahon din ang kanilang inaasahan. Wala pong epekto ang habagat sa kanila, kaya inaasahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon. Then yun po, mataas ang tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Calayan Island sa Puerto Princesa, 26 to 33 degrees Celsius. For Iloilo, asahan natin 26 to 33 degrees Celsius. Tacloban at Cebu, 27 to 33 degrees Celsius. For Cagayan de Oro, 26 to 33 degrees Celsius. Zamboanga, 26 to 34 degrees Celsius. At Davao, 27 to 34 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:26 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:24 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Ngayon pong tanghali, simulan ho natin dito sa mga headlines. Ito pong naging pagyanig dyan ho sa may Sarangani. Tabang! Hoy, kinukuloy! Tabang! Tabang! Go ng magnitude 7.8 na level ang karang bahagi in maasim sa 7 ng umaga ngayon pong Lunes, June 8.
Okay, okay. Sige, paumanhin po. Technical difficulty lamang. Nagbabalik po ang CLTV 36 news stream. At ito ho yung mga detalye ng mga balita. Hintayin lang natin yung senyales sa telebisyon. Ito ho mga karehiyon, yung ating binabantayan na pagyanig po dyan sa may Sarangani. Gaya ho ng aking nabanggit kanina mga karehiyon, niyanig po ng magnitude 7.8 na lindol ang karagatang bahagi ng Maasim, Sarangani bandang 7:37 ngayon pong umaga ng Lunes, June 8. Batay ho sa latest information o latest report ng PHIVOLCS, itinaas po sa magnitude 7.8 ang lakas ng pagyanig mula po sa unang magnitude 7 matapos po ang masusing pagsusuri. Tectonic po ang pinagmulan ng lindol at may lalim itong 33 kilometers. Dahil sa lakas ng pagyanig ay naitala ang intensity 7 sa General Santos City habang umabot naman sa instrumental intensity 8 ang naramdaman sa Malapatan. At nagbabala rin po ang mga otoridad sa posibilidad ng mga aftershock kasunod ng lindol. Samantala, naglabas naman ng tsunami warning ang PHIVOLCS para ho sa mga kalapit na baybaying lugar na maaring maapektuhan ng paggalaw ng dagat dulot ho ng lindol. Pinapayuhan ng mga residente na agad lumikas patungo sa mas mataas at ligtas na lugar. Kaugnay ho ng balitang yan, nakausap natin kanina lamang bago tayo mag-live sa ating programa ang isa sa ating mga karehiyon na naninirahan po sa General Santos, ang si ating Aida Apurada. At siya po ay nagbahagi ng kwento kaninang umaga raw, alas 7, siya'y nagwawalis. Nag-garden siya doon sa kanilang bakuran sa Jensan nang bigla pong maramdaman itong malakas na pagyanig. Naninirahan po itong ating karehiyon dyan sa may Jensan, malapit sa isang paaralan. Kaya naman daw ganun din na-witness niya yung pagkataranta ng mga mag-aaral, yung mga estudyante na papasok unang araw ng klase. Ngayon pong araw ng Lunes, June 8, alas 7 kasi yun. So may mga estudyante na ho ang nasa eskwelahan, yung iba pahatid pa lamang patungo sa schools. At doon ho kanilang nakita, naranasan itong pagyanig at sinundo ng mga magulang yung mga estudyante. Sa ibang bahagi naman, kwento rin ho ng ating karehiyon na si Aida Pingol Apurada, dyan ho sa may bahagi din ng Polomolok, sa may Cotabato, ay merong isang tulay ang nag-crack dahil gawa ng malakas na pagyanig. Sila ho ay bumiyahe kanina matapos yung lindol mula Jensan pauwi ng papuntang Cotabato, South Cotabato. Dahil magkakasunod umano ang aftershock, mayat maya yung aftershock. Batay din ho sa impormasyong ibinahagi sa atin ng ating karehiyon na ninirahan po sa Jensan ay yung kanilang bahay safe naman, subalit yung mga furniture talagang maraming nasira, maraming nawasak, mga nabasag na figurine. At ito hong ating nakikita, yan, isa hong restaurant, fast food restaurant, gusali ang nag-collapse. At bandang alas 8 umano yung usually maraming tao dito ayon ho sa ating source na residente dito ho sa General Santos City. At eto, makikita yung mga crew, yung mga crew ng nasabing restaurant ay
maagap na nakalabas bago ho iyong pagguho. Pero inaalam pa natin kung sino at kung meron bang mga naiwan sa loob ng gusali nang ito po ay tuluyang bumigay. Kaugnay ho ng pagyanig na yan, ay meron ding mga coastal community ang kailangan o yung mga residente ho sa mga coastal area dyan sa may Zamboanga del Sur ang kaagad namang inilikas ng Philippine Coast Guard upang dahil na rin po sa kasunod na tsunami warning bunsod ho nitong pagyanig. At batay po sa Philippine National Police, ito po mga karehiyon ay initially meron hong 3 individual ang napaulat na nasawi habang 4 naman ang sugatan dyan ho sa may Socsargen. Ang datos hungian ay mula po sa Philippine National Police. Samantala, dahil din ho sa nasabing lindol, ay suspendido yung klase at trabaho sa gobyerno sa lalawigan ho ng Sarangani until further notice. Habang nag-activate naman ng rapid damage assessment and needs analysis. Ito hong mga tanggapan na kabilang sa Local Disaster Risk Reduction and Management Council ng nasabing lalawigan para po mag-assess sa kanilang mga area. Pinapayuhan naman ng mga kababayan natin dyan sa Sarangani na manatiling kalmado, alerto at umiwas ho sa mga nasirang istruktura at mag-monitor ng mga official updates mula po sa provincial government at sa mga lokal na otoridad. Balita naman mga karehiyon dito ho sa Gumuhong Gusali sa Barangay Balibago, Angeles City, kung saan nasa 16th day na ho nila, ikalawang linggo ng ginagawang rescue at clearing operation po sa nasabing lugar. Kinumpirma ho ng Bureau of Fire Protection of BFP Central Luzon na 7 sa 28 individual na nasawi sa Gumuhong Gusali sa Angeles City ang hindi mga trabahador sa nasabing project site.
Matatandaang nito pong madaling araw noong May 23 nang mag-collapse ang under construction na 9-story condo hotel building sa Barangay Balibago. Proyekto po ito ng Golden Years Construction at pagmamay-ari ni Ernest Jackson Lim. Ayon ho sa Bureau of Fire Protection, 2 pa sa mga biktima ang hindi pa natutukoy o nakikilala habang na-claim na ng kanilang mga pamilya ang 14 na identified casualty as of June 7. Patuloy naman pong inaalam kung bakit mayroong mga biktima na narecover sa guho ang hindi po kasali sa listahan ng mga nawawalang manggagawa. Samantala, nagsagawa na ho ng advanced 3D scanning at forensic documentation ng Philippine National Police Scene of the Crime Operatives o SOCO sa Ground Zero sa nito pong linggo, June 7. Ayon ho sa pamahalaang lungsod ng Angeles, malaking tulong ang paggamit ng 3D scanning technology upang mas maayos at mas detalyadong maidokumento ang collapse site. Makalikom ng ebidensya at masuportahan ang nagpapatuloy na investigasyon sa insidente. Nagpasalamat naman ang City Government sa SOCO para ho sa kanilang mahalagang papel sa forensic examination ng lugar. Kinilala rin ng LGU ang dedikasyon at technical expertise ng naturang ahensya. Samantala, nagpapatuloy po ang investigasyon upang matukoy ang posibleng sanhi ng pagguho ng condo hotel na pagmamay-ari ni Ernest Jackson Lim at itinayo ho ng Golden Years Construction. Sa iba hong balita, eto mga karehiyon, nagbalik eskwela na ho ang marami sa mga mag-aaral. Opisyal na pong nagsimula ang school year 2026 to 2027. Ngayon pong Lunes, June 8. Diyan ho sa may Mexico, Pampanga, partikular sa Sabanilla Elementary School, mahigit 700 na estudyante ang pumasok po sa unang araw ng klase ayon ho kay Principal Louie Lupos. Hatid ho ng kanilang mga magulang at guardian maagang dumating ang mga mag-aaral upang simulan ang panibagong taon ng pagkatuto. Samantala, kasabay ho ng pagbubukas ng klase ngayong Lunes, June 8, present din ho sa iba't ibang mga paaralan, gaya na lamang ho dito sa Dolores Integrated School sa siyudad ho ng San Fernando, Pampanga, ang mga pulis upang tiyakin ang kaligtasan at kaayusan ng mga mag-aaral, magulang at guro. Nagsagawa ang kapulisan ng Police Visibility Operation sa paligid ng paaralan bilang bahagi po ng kanilang seguridad at public assistance efforts para po sa balik eskwela. May nakahanda ring assistance desk sa entrance ng eskwelahan upang agad na matugunan ang mga katanungan at iba pang pangangailangan nito pong mga pumapasok.
ho mga karehiyon, sa ibang balita naman, kaugnay ho nitong itatayong AI industry o park dyan ho sa may New Clark City ay isang development naman kaugnay ng supply ng kuryente. Isang 500 megawatt na solar project po ang itatayo sa New Clark City. Isang 500 megawatt solar power at battery storage project ang itatayo po sa 500 ektaryang lupain sa New Clark City. Ito po ay matapos lagdaan ng BCDA at ng Aqua Power Philippines ang isang land lease agreement. Layunin ho ng proyekto na magbigay ng malinis, matatag at tuloy-tuloy na supply ng kuryente para sa mga data center, high-tech manufacturing at AI-related industries sa nasabing lugar. Ayon sa BCDA, makatutulong din ito sa paglikha ng mga trabaho at pag-akit ng mas maraming mamumuhunan sa Central Luzon. Inaasahan ding makatutulong ang nasabing proyekto sa target ng bansa na makuha ang 35% ng supply ng kuryente mula po sa renewable energy pagsapit ng taong 2030. Ito naman ho mga karehiyon sa ibang balita. Ito meron hong regalo ang pamilya Laos sa marami sa atin ho dito sa Central Luzon. Kasabay ho ng pagdiriwang ng 75th anniversary ni Laos Group of Companies, LGC Matriarch at MTL Foods President Maria Teresa Tess Laos, formal na hong inilunsad ang Levi and Tess Laos Foundation Incorporated na dati pong kilala bilang Levi P. Laos Foundation. Ayon ho kay LGC President Paul Laos, matagal nang ginagawa ng kanilang pamilya ang pagkakawang gawa sa pamamagitan ho ng foundation. Aniya, inaasahang lalo pang mapapalawak ang mga programa nito sa tulong ng patuloy na malasakit ni MTL sa community service at pagsuporta ho sa mga gawaing pangsimbahan. Sa loob ng maraming taon, nasubok na umano siya sa iba't ibang outreach activities, scholarship grants at community assistance programs na sinimulan at isinulong ng yumaong si LGC founder at chairman Levi P. Laos. Samantala, dumalo ho sa selebrasyon ng 75th birthday ni Ma'am Teresa Laos si Senator Kiko Pangilinan at Ma'am Aquino na pareho pong nagpasalamat sa pamilya Laos sa kanilang patuloy na suporta sa iba't ibang advokasya at serbisyo publiko. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Laos Group of Companies President Paul Laos kaugnay ng paglulunsad nito pong Levi and Tess Laos Foundation. But it's not actually a surprise, di ba, Lisa? It's a commitment. It's a commitment by the Laos family that the legacy of both my mama and papa would continue. So with the approval of the council and the support of the board of directors of the Laos Group of Company, of course headed by our boss, Lisen Laos Velasco, we would like to announce the creation of the Levi and Tess Foundation. Ito pong foundation na to, matagal na po tinayo ng father ko since 1994. And marami na po itong napaaral, almost 1,000 students na rin. No? And some of them are already employed in the Laos Group. Sen, your special message muna sa ating birthday celebrant na yung surprise ng mga anak niya. Yes. Foundation. Tuloy-tuloy ang serbisyo, ika nga, at giving back. I'm very happy na nandito ako. Sabi ko nga, happy
50th anniversary of Tess's 25th birthday. Oh, yeah. And I've known Tess and the family pati election na ata, no? Si Levy, so I'm very happy to be here. Inaanak ko, no? Si Ariel at si Jor. And so, happy birthday. And I wouldn't miss this, ika nga, for anything. Kaya I'm here. I wish you all the best, Tess, and happy birthday. Opo, alam niyo po si Tita Tess matagal na po talagang sumusuporta. Hindi lang po sa akin, pati po kay Pinoy no nung panahon po tumakbo siya. Kada eleksyon talagang nakaasa rin po kami kay Tita Tess no sa tulong at through the years sa taas man o sa baba, mahirap man or madali yung laban, hindi po niya kami iniiwan. Kaya masayang-masaya po kami to be here for Tita Tess. Even noong time po ni Tito Levy, actually, sumusuporta na po sila. And alam po natin, dito po sa Pampanga, isa po siya sa mga batikang negosyante. Marami pong negosyo, marami pong natutulungan, marami nabibigyan ng pag-eempleyo. And we continue to support each other. No? Alam ko rin po na marami rin po siyang ginagawa para sa simbahan at marami rin pong pinapaaral. Kaya ang samahan po namin, hindi po talaga mawawala. No? At laging nandito po kami para i-greet siya ng happy birthday. Sabi nila, surprise daw kay mama to. But it's not actually a surprise, di ba, Lizette? It's a commitment. It's a commitment by the Laos family that the legacy of both my mama and Sa iba hong balita mga karehiyon, ay daang-daang katao po nakiisa sa Pinanari Pampanga Pride Festival 2026 na ginanap po sa Nepo Center, Angeles City nito pong Sabado, June 6. At kagabi naman ay yung Pampanga Taste Fest ng JCI Angeles City Culiat. Kung saan isa po sa mga media partner ang CLTV 36. At congratulations ho sa lahat ng miyembro ng JCI Angeles City Culiat sa isang matagumpay na weekend celebration. Back-to-back yung event nila. Ito ho, ikatlong taon na po ng Pride March na inorganisa ng JCI Angeles City Culiat. Katuwang ho nila yung JTN Realty Corporation bilang bahagi ng pagdiriwang ng Pride Month. Samantala, dinayo rin ho nitong mga bisita yung Pampanga Taste Fest na ginanap din ho sa nasabing lugar. At gaya ho na nabanggit ko kagabi, marami rin ako nakitang mga nakisaya sa tugtugan at doon sa sayawan dyan ho sa Pampanga Taste Fest. Bukod po sa Kapampangan dishes, tampok din sa festival yung iba't ibang putahe mula po sa Asian, Mediterranean at Western cuisine. Abay talaga namang buhay na buhay, ika nga, yung komersyo at yung mga small businesses sa lungsod ho ng Angeles. Dahil na rin sa iba't ibang programa at syempre ho yung pagtutulungan ng komunidad. Time check muna tayo. 12:49 na ng tanghali. At ako po'y magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng nakisaya dito sa ating programa, Nakibalita. Skip the scrolling stream at TV36 news stream kasama sa Justin di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Para ho sa mas maraming update, i-like and follow lamang ang social media pages ng CLTV 36 at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Sa ngalan ho ng mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, ako po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Desisyon na tama. Maraming salamat po.